Marry me. Did you ever love me? How can you even ask that? Just tell me the truth. What? Did you ever love me? I don't know. Mga iniwanan, cheer up! Ikaw ay niloko, ang ibinigay sa'yo puro sakit sa puso. Di nyo na matutupad pa ang mga plano. Siya ay may bago at sakit ang dulot sa'yo. Kalimutan ng lahat ng meron sa inyo. Huwag mo na isipin yung mga negatibo. Dadating din yung para sa'yong tamang tao. Kalimutan mo na lang din yung pangako. Siya'y isang hipon, maganda lang kanyang katawan, tapon ulo. Maganda siya pag nakatalikod, pag humarap mukhang impakto. Akong panahon sa mga taong hindi marunong magsabi ng totoo. Kahit nagwapo? Wala ka bang ibang puhunan sa buhay mo kung hindi ang kagwapuhan mo? Kaya nga hindi ako nagsasabi ng totoo eh. Kasi mapapatrobo lang ako. Ba't ko ilalagay yung katawan ko sa isang bagay na mapapatrobo lang ako kung pwede naman ako makalusot? Hindi ka makakalusot all the time. Oh? Anong ibig sabihin ng oh? Wala. Basta. Oh. Alam mo kung sa ibang babae, umuubra yung charms and sparkle mo, sa akin, never. Tinan mo? Hindi ka na nagsasabi ng totoo. I beg your pardon? Admitin mo na kasi tuwing nakikita mo ako nangangatog ang mga tuhod mo. Ay! Kapag nakikita kita, gusto kong bumalik ng kumbento. Pero hindi mo ako ma-resist. Kasi irresistible ako. Yung yabang mo, walang pondo. Pero, eto. Ikaw kung makapagsalita ka, akala mo ikaw lang yung gwapo. Maganda rin naman ako. Kaya lang, yung kagandahan ko, hindi ko ginagamit to take advantage of people. Pero ikaw, gamit na gamit. Anak ng Diyos. Arman, kahit minsan hindi ako nagmalinis sa'yo. Hindi mo rin sinabi sa akin na ganyan ang karami! Halik! Ito ba? Ito ba ang pera gusto mo? Ito ba? Ito bang bayad sa lahat ng servisyo mo? Ito ba ang pera kailangan mo? Ito! Kailangan ka! Arman! Arman, sandali! Arman! Arman! Hindi na ako dapat nagpaloko sa'yo. Kasi kung talagang gusto mo ako, kung talagang meron akong space dyan sa puso mo, hindi naman mahirap para ako ang piliin mo, diba? Parang hindi na ako pagmukhaing tanga! You're spineless, JB. And you're such a loser! A loser! A loser! Celine, I never said that I love you.
噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影がNaniniwala ka ba sa forever? Sabi sa akin ni Ate Erika, etos-etos lang daw yung forever na yan. That's so bitter. You don't seem that bitter. Naniniwala ko na may magmamahal sa akin forever. Yung masarap kasama, hindi nakakasawa. Mali mo, nandiyan lang siya tabi-tabi. Pwedeng customer namin. O kaya, nagde-deliver. O yung kausap mo ngayon. Miss, ano ginagawa mo? Bawal kami mo dyan. Uy! Bawal ang miss. Sandala kita. Uy! Kamusta ka? Okay ka lang ba? Masaya ka ba? Alam ko meron ng iba. Naging okay ka. Sa kilos mo'y Naging masaya ka. nakarama. Mukhang ako ay nakalimutan mo na. Gusto kita bigyan ng buhay na maayos. Ayaw kitang idamay sa mga kamala sa pinagdadaanan ko. Sana sinabi mo. Sana narinig ko. Para sana nasabi ko sa'yo na kaya kong maghintay. Hanggang sa maging handa ka. Hanggang sa maging kaya mo na. Kasi kaya ko naman maghintay kahit gaano katagal kasi mahal kita, Tonyo eh. Steph. Pwede ba? Pwede ba? Huwag mo na sabihin sa akin. Ulit na mahal mo ako. Sabihin mo na lang. Tatapos na. Please. Tapos na. Ang TikTok, parang marami na ang wala sa katinuan.